Intriga. Issue. Eye for an eye. Idol, kamakailan sa week-long celebration po ng 74th anniversary ng Department of Social Works and Development na ginanap po sa SMX sa Metro Manila. Pinuri po ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang lahat po ng kawani po ng Department of Social Welfare and Development sa pagbibigay ng outstanding at authentic na serbisyo publiko upang maibigay ang iba't ibang tulong po na napangangailangan ng mga Pilipino. So ngayong umaga po makakausap po natin po si Director Maria Angela Gopalan, ang ating pong Director po ng Rehiyon 1 po na nangangasiwa po sa Field Office 1 ng DSWD. Pabatiin mo na po natin po si Ma'am Maria Angela Gopalan. Good morning po, ma'am. Kasama niyo po Idol Mark Espinosa po ng IFM Dagupan. Good morning, ma'am. Morning, Idol Mark, at sa mga tagapakinig. Maraming salamat muli sa pagkakataon na maipaliwanag ang aming mga serbisyo. Apo, unang-una po, hingin po namin yung reaksyon doon po siyempre sa pagpuri ng ating pong Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa outstanding and authentic na pagbibigay serbisyo po ng DSWD. Kasunod po nito ng celebration po ng 74th, happy 74th po pala sa DSWD po, no? Ma'am. Thank you. Syempre po kami po ay natutuwa, nakakataba po ng puso at na-inspire ang akin pong mga kasamahan dahil dito sa pagbati ng ating presidente sa klase ng serbisyo na aming ibinibigay. Opo. So speaking po nito, hindi naman po to self-serving na pwede po namin itanong po ito. Pero in your pagiging director po, Ma'am Angela, how you were going to evaluate po yung pong ating pong pagbibigay ng tulong sa lahat po ng, hindi lang po pinansyal, kundi yung sa lahat ng aspeto po na makakatulong po ang DSWD Field Office 1 po sa mga mamamayang Pilipino, lalong-lalo sa Rehiyon 1. Hindi ko na po kailangan sigurong i-describe kasi ang trust rating po ng department, kung maaalala natin, ay isa po sa mga pinakamataas. Tapos kung titignan din po natin ang customer feedback surveys na nire-require po ng ARTA, makikita naman po natin na karamihan doon ay satisfied at very satisfied sa aming serbisyo po. Makikita din po yan sa mga pailan-ilan na nagko-komento sa aming Facebook page at bihira man po kasi merong ganong feedback ng pagpapasalamat at pagpapuri, pero nakakatanggap din po kami. So, yun lang po masasabi ko. Opo, congratulations po. Alam niyo po, yung ARTA po, napaka-ano rin po yan, umiikot po yan sa mga LGU, sa mga ahensya, ini-evaluate po, no? Pero so far po, Director, yung pag-evaluate po natin po sa mga patuloy na beneficiaries po natin po sa mga programa tulad po ng 4Ps at saka ng AIX dito po sa ating pong rehiyon at yung mga nakagraduate na, kasi may graduation po ang 4Ps po, Director, di ba? Opo. Sa lahat po ng programa ng DSWD, meron po talaga siyang mga indicators or criteria na nasa guidelines. Kung AIX po ang ating pag-uusapan, hindi po kasi siya parang fixed. So ito po ay bukas sa lahat ng nangangailangan, lalo na po sa mga vulnerable na merong pangangailangan sa financial at kahit na po sa emotional po na mga challenges. So basta meron po tayong listahan ng requirements sa anumang tulong na kailangan nila at kung ma-assess sila ng aming social workers, ay yung katapat o karampatang assistance ay siya pong ibinibigay. Iba naman po ang 4Ps dahil ito naman ay fixed. Meron po tayong at any given time mga set ng beneficiaryo na binibigyan ng assistance or ng kasanayan over a period of 7 years, which is what is in the law. So sa Region 1 po, meron tayong mga 200,000 na pamilya na kabilang sa programang ito.
Paano po sila napipili? Opo. Unang-una po, sila ay kailangan pong mahirap at ang ginagamit po namin sa ngayon na reference ay yung aming listahanan. Mhm. Listahanan is a database. Nagkaroon po kami noon ng mga assessment at batay doon, nakikita po natin kung sino yung poorest of the poor. So, pag nagkakakuha ho kami ng mga questions sa aming Facebook page. Opo. Bakit hindi ako kasali? Mhm. So, yun po yung aming pinapaliwanag na kasi mahirap naman ako, parang ganon. So, meron Mhm. po tayong paraan kung paano siya sinusukat, 'di ba? Parang yung level po ba. Mhm. And then, kung sila naman po ay hindi umaayon sa aming desisyon, maari naman po sila ulit na magpresenta sa aming opisina para ma-assess po natin ulit sila. After assessment, kung magkataon na magkaroon na po ng available na slots. Mhm. Kasi kung kahit pa po gusto namin palawigin yung programa, meron lang po tayong fixed number na kayang i-accommodate taon-taon. Mhm. Or parang doon sa period ng 7 years. Opo. So ano po yung graduation? Mhm. Yung graduation po, ibig sabihin nito ay dalawang bagay. Unang-una, ang isa po kasing criteria ng 4Ps ay may mga anak below 18 years old. Ang 4Ps po ay programa talaga para sa mga bata. Para sigurado sila na pasok sa eskwela Opo. at matapos nila yun. So, yun po ang unang-unang tawag ito, criteria at layunin ng Mhm. ating 4P. Kaya po siya break the intergenerational cycle of poverty. Kasi Mhm. kung ang isang bata ay mas mataas ang antas ng edukasyon na matatanggap niya, mas malaki po yung pagkakataon na makakahanap po siya ng trabaho Mhm. or maging mas self-reliant. Agree. Mhm. Tapos yung sitwasyon, opo, kaya po yung 4Ps hindi kaya yaman ngayon. Mhm. Ang ibig lang po lang ho sabihin nun ng yung po tayo pupunta sa second na criteria bakit gumagraduate ay dahil umangat na yung kanilang estado or kakayanan para tugunan ang kanilang pinaka-basic needs. Mhm. So yun po yung ano doon. Pag sinabi po Director, natin increase ng opo. Director, ilang years po yung pong span na para sa kaalaman po ng ano no, napakaganda po yung paliwanag po ninyo na hindi pala ito parang pinapabayaan lang na basta selection lang kundi may proseso, may requirement na sinusunod po, may yes, batayan, may guidelines para hindi po maging chaotic yung pagbibigay po natin ng tulong sa ating mga kababayan. Pero opo. ilan po yung span ng years? I-re-evaluate nyo po sila kung sila ba ay dapat na bang graduate with the two ano po yun, dalawang kategorya po yung Criteria. inyong Opo. criteria na inyo Yes. nabanggit po, Director. Apo. So, 7 years maximum. So, ibig Mm. sabihin, maaring pumasok ka sa programa ng 1, 2 taon pa lang, Mhm. tapos na-assess ka na umangat na ang iyong level of well-being or nandun ka na sa punto na Mhm. kaya mo na tugunan ang iyong basic needs. Nasabi ko po, basic needs. Opo. Or wala ka ng anak na, tawag dito, nasa eskwela Mhm. hanggang senior high lang po kasi below 18 po eh. Mhm. So, meron pong na tayong parang pinapag-graduate or tinatanggal na sa programa kung na-meet na po yung isa doon sa dalawang criteria na yon. Mhm. Kaya meron pong sumulat sa akin, ang tinatanong niya, bakit ako natanggal? Meron pa akong anak na nag-aaral. Mhm. So, malamang po dahil po sa assessment, taon-taon meron po kaming ginagawa na social welfare development. Meron po kaming tool, yun pong parang assessment tool. Yun yung social welfare development indicators at saka meron po tayong assessment doon at ibig sabihin umangat na yung kanyang kakayahan para tugunan yung kanilang basic needs as a Mhm. family. Kaya siya natanggal kahit na meron pa ho siyang anak na nag-aaral. Yung iba Mhm. naman, um, kahit na hindi pa umaangat ang kanilang estado Opo. sa buhay, pero wala na po silang anak Na na nag-aaral. Mhm. pinag-aaral.
kailangan po, ganun din po, matatanggal na rin po sila sa programa. Kasi ganun po yung design. So, hindi po siya palakasan. Kasi yun po yung Oo, yung malang pinaparatang po sa eh. akin. Mhm. Oo. Palakasan naman yan, puro mayaman ang Mhm. nandyan. So, ang gusto lang ho namin sabihin, sa laki po ng programa, maari hong may mga nakakalusot. Mhm. Pero meron naman po tayong mekanismo para i-complain nila. Mhm. Pero madalas po, pag nanghihingi na kami ng hindi naman nagbibigay. Doon sa mga nakapagbibigay sa amin, na-evaluate po namin. At totoo naman, meron pong mali ang paratang na mayaman, mayaman sila at hindi Mhm. sila dapat kasali. Meron din naman kaming napapatunayan na talaga namang dapat hindi kasali. Mhm. Kaya po, yun po yung naka-in place na grievance mechanism. So maari po doon mag-report. Kasi minsan dumidiretso na po ng 888, di ba? Parang maganda po sana sa Oo. akin po na itanong at magbigay ng pangalan kasi minsan very generic. Mhm. 'Di ba yung kapitbahay ko, four-piece din pero mayaman naman. So yung ganun po, Opo. di bigay na lang po sa akin ng pangalan para ma-evaluate po natin. Director, so malinaw po dito na hindi po ito po, walang say po dito si barangay captain na kundi meron po kayong sariling enumerator po na nag-identify po talaga, Opo, opo. nag-evaluate po, ma'am. Yes, yes, yes. Meron Mhm. pong ganoon. Okay, so yung mga paratang na gano'n, maganda po yun, no, na before i-elevate sa pinakamataas, bakit hindi po natin kausapin, for example, ang ating pong Field Office 1, yung mga complaint po natin para ma-address po agad-agad po itong mga complaint natin. Pero anyway, linawin ko lang, Director, ilan po yung pong ano po natin po ngayon, beneficiaryo po natin ulit po dun sa 4-piece. May data po ba tayo ng exact number po sa ating pong rehiyon? And ilan po yung sa AIX po ngayon na nakikinabang po ng mga kababayan po natin po na in crisis situation po? Meron po tayong 203,000 families sa Region 1 na Mhm. ah, tawag dito, nasa programa ngayon. Sa Opo. IX hindi ko po masabi Mhm. kasi variable po yung number. Mm. Pero kung just to give you an idea, ang budget po ng DSWD nung nakaraang taon ay nasa mahigit 400 nasa mga mahigit 400 billion Mhm. para po doon sa ganitong programa. Opo, yung pondo po ng ating po kasi napag-uusapan din po ngayon yung sa GAA po natin, may pending pa na question sa Supreme Court. Pero yung po bang pondo po natin po ba na dagdagan po ba ngayon, Director? Or medyo natapesan po ba? O paano po ba nga na dito? Kasi syempre nakaakibat po dito yung volume po ng madadagdagan na pwede natin matulungan sa pondo po natin. Opo. Ang sa amin naman, dalawa pong klase kasi yung budget. So kung pag-uusapan po namin yung direct na Opo. dumadating sa opisina ko or yung allocation, ay mas maliit. Mhm. Pero hindi po kasi ibig sabihin na kung maliit sa una ay hindi siya nadadagdagan. Kaya hindi ko po Mhm. masabi. Yes po. Kasi ang pondo po ng AIX ay kung tawagin natin centrally managed, nasa central office po siya. Mm. Pero dahil batay doon sa mga average na nagagasta namin the previous year, yun po yung parang medyo naka-fix. Kaya Mhm. mga nasa around 400 million pero maari po itong madagdagan. Opo, quick comment po, Director, sa plano po. Sorry po pala sa Sa 400 billion, 40 million po, 40 sorry. million. Okay, baka maghanap sila ng 400 Baka million. maghanap. Opo. 40 million lang po, 'yan malinaw po, no. Pero anyway, Director, ini-comment po sa mga nagpo-push po sa mababang kapulungan and even sa Senado at na palawigin ito pong mga tulong na ibinibigay po ng ating pong gobyerno sa mga mahihirap po natin na mga ano. Kasi kayo po, araw-araw kayo talagang nang humaharap sa mga mahihirap natin ng mga kababayan, pumupunta sa opisina ng DSWD, humihingi ng iba't ibang klase ng tulong. Director. Um, Umaayon po ako doon sa mga panukalang iyon, pero gaya nga ng sinabi ng aming sekretary nung nasa SMX kami, ano po, Po. hindi lang po kasi financial ang binibigay ng tulong na DSWD. Marami po ding non-financial services. Kaya po kung magkakaroon ng dagdag na budget sa amin, yun yung hindi po kasi masyadong nakikita. Opo.
So, kaya yun po. Ako ay umaayon sa mga programang maaring makapag-angat ng tawag dito, ng kabuhayan or yung well-being ng ating mga kababayan kasi Opo. po marami po siyang aspeto. So, di ba, kung minsan mahirap ka sa maraming bagay, sa iba't ibang kadahilanan. So, una, maaring wala kang trabaho. Pangalawa, maaari ka pong may sakit. Di ba? Kaya yung pagtatrabaho mo ay apektado. Marami ka pong anak. Di ba? Parang ganyan. At meron ho kayo baka mga membro ng pamilya na PWD or meron pong mga kapansanan. Kaya hindi rin ho sila um, makapagtrabaho ng maigi. So, yun po, maraming iba-ibang programa na non-financial ang Mhm. DSWD at ito yung ibinibigay namin para matulungan ang mga pamilyang ito na parang kahit papano matugunan yung kanilang mga challenges para mas maayos po yung kanilang buhay. Opo, Director, ma-segue lang po ako before po tayo, I'm sure you're very busy today po, no? Yung pong ating pong kampanya, when it comes into yung mga charitable institutions na ano po, no? Ma-segue lang po ako dito kasi hindi Yes pala po. basta-basta ng isang organisasyon gusto magbigay ng tulong, likom ng pondo, magbigay ng tulong, eh agad-agad po yan. Meron po palang proseso po ito. And nakita po namin po sa inyo pong kampanya online din na dinisseminate na kailangan na mag-register. Ito pong mga organizations para mag-conform doon po sa regulation po and services ng charitable organizations. Sino po bang saklaw nito at paano pong ginagawa natin dito for strengthening ito pong regulatory services po natin to ensure na wala pong charitable organization na nag-ooperate na hindi po lihitimo kundi wala po silang for example baka mamaya nagcha-charitable ano po sila gawa po sila pero wala po pala silang mga DSWD certification po and registration license to operate. Director. Okay. Salamat no, Idol Mark, dahil na bring up mo yan. So, kung titignan po natin ang trabaho ng pagbibigay ng ayuda at saka ano pa man pong assistance sa ating mga vulnerable, mahirap na mga kababayan ay hindi po sinosolo ng gobyerno. So we are not alone in responding to these needs by our fellow citizens. So yun po, ang isa pong tumutulong sa atin na pinsan namin ay ang local government units at ang isa rin nga po ay ang private sector at ito pong mga non-government organizations. So ito pong sinasabi ninyong charitable institutions, ang tawag po namin sa kanila ay mga SWA or social work agencies at ang mga tumutulong din sa kanila ay tinatawag naming auxiliary social work agencies. So ito pong mga ito, bakit po natin sila kailangang nire-register? Kasi po meron po, di bang, parang, kumbaga, di ba, pag hindi ka na-register ng kapanganakan mo, hindi ka tao. Mhm. Di ba parang ganun po Walang yun? So identity. meron po, Mhm. opo, parang yung legal identity po. Kasi Mhm. para ma-subject po natin sila sa ano ba yung mga dapat na ginagawa. Or yun nga, kunyari, meron silang mga pribilehyo, meron ho silang mga restrictions, may Opo. mga, siyempre, bawal. Di ba? Kasi kung ganitong organization, yun po yung halaga ng registration. Bukod doon, pag na-register na sila, alam na natin sila, meron po silang legal personality na magrepresenta na magbigay ng tulong kung yun yung kanilang mandato. Pangalawa po, meron din tayong licensing na tinatawag. So pag ni-license ka na, ibig sabihin kaya mo nang magbigay ng serbisyo dahil na-assess po natin itong ahensya na organization na ito na maganda yung kanyang design ng programs. Mhm. So yung una sa registration, yung kanya munang pagkatao, parang hindi ba to budol, 'di ba? Hindi ba siya fly by night? Yes. Parang ganun po. Tapos yung licensing naman leads us to go deeper and check kung yung kanilang mga programs and services ay umaayon sa pamantayan na siniset ng DSWD.
So yung DSWD, yun po yung isa kaya pa niyang mandato, mag-set ng standards para po yung paraan ng pagtulong sa mga vulnerable, dehado at mahirap ay kahit papano merong level ng quality. Kaya nga po, di ba, yung minsan nakikita natin natatraffic po yung mga bata dahil hindi pala ito legitimo na Yes. organisasyon. So, yan po yun. so ibig sabihin po, Director, ito ay ano po, no, not just only to regulate but to ensure yung quality at saka they're conforming into our laws na existing para Yes. wala pong hocus-pocus. Tulad ng sinabi nyo, uso nga ngayon, scam na, Director, ginagamit pati po yung mga ganitong klase po ng organization. Opo, tama po. Tapos di ba marami yan yung nagsusolicit. Yes. Di ba? So magre-represent na kami ay ganitong organisasyon. So hindi natin sinasabi na lahat ng unregistered ay scammers. Pero yun nga po, mas mainam at mas safe po tayong lahat kung we deal with organizations na who are properly registered and licensed Apo. and accredited. Kasi yun po yung isa pang level, accreditation. Pero general yun po. Opo, Director, any message na lang po in line with the 74th anniversary po ng DSWD na tumutulong. Sabi nga ng Pangulo, very authentic and very timely ang pagtulong po, lalong-lalo ng ahensya po ng DSWD. I am proud to be part of this department at nagagalak po ako na after itong 74th year niya, marami po kaming ulit nakitang bagong programa sa pamumuno ng aming pong sekretary at ganoon na rin po sa directive ng ating presidente na magbigay ng agarang tulong sa atin pong mga kababayan. So yun pong directive ng presidente, hindi lang po yung sa immediate, pero yun pong mga importante na makakapag-sustain po sa atin para magkaroon po tayo ng matatag, ginhawang buhay. So yun po. Maraming salamat po. Thank you po, Director Marie Angela Gupalan, ang ating pong Regional Director ng DSWD Field Office 1. Mabuhay po kayo sa po ninyo mga kasama, ma'am. God bless po. Thank you, Idol Mark. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an